News Express, Balitang Metro. Naglabas naman ng paalala sa publiko ang Bureau of Jail Management and Penology o Bjmp Urdaneta City na ang lahat ng aplikasyon para maging Bjmp officer ay libre at hindi kailanman nangangailangan ng anumang bayad. Ang anumang alok na may kasamang bayad para sa mga mabilisang proseso o guaranteed slot ay panlilinlang at labag sa batas. Ayon sa Bjmp, ang opisyal na recruitment process ay may mahigpit na pamantayan at sumusunod sa mga legal at tamang pamamaraan. Kabilang sa mga habang ng aplikasyon, ang pagsusumite ng online application sa official na recruitment portal ng Bjmp, pagsusuri ng mga dokumento at kwalifikasyon, physical na pagsusuri at medical na check-up, written examination at oral interview, at background check at clearance verification. Tiniyak ng ahensya na ang proseso ay transparent, pantay para sa lahat at nakatuon sa kalidad ng kandidato at hindi sa kakayahang magbayad. Hinimok ng Bjmp ang publiko na maging maingat at i-report sa pinakamalapit na opisina ng tanggapan o sa official hotline ang sino mang nag-aalok ng bayad kapalit ng trabaho sa ahensya. Ayon sa kanila, ito ay hindi lamang panloloko, kundi maaari ring may kasamang kriminal na pananagutan ang mga nagtatangkang mang-scam. Dagdag pa, nagbibigay rin ng Bjmp ng orientasyon at information session sa mga interesado sa serbisyo upang mas maunawaan nila ang proseso, mga benepisyo at responsibilidad ng pagiging bahagi ng ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.